oras. Narito tayo upang ipahayag natin, kasi itong pamilya na to tinawag ng Panginoon, alam na nila kung anong salita ng Diyos. Itong pagdadala natin ng mensahe rito ay hindi lang para sa kanila, kundi para sa lahat, lalong-lalo na yung bibili, lalo-lalo na yung dadaan. So, narito tayo upang ibahagi ang salita ng Panginoon. Hindi upang magpasikat man o anuman magiging popular, no. We are here to serve God, to spread the gospel of peace, to spread the gospel of goodness of the Lord, and we are here to serve Him, to know that He is God. Yung mga ginagawa natin, kahit simple lang ito, malaking bagay ito para sa Panginoon. Amen? So malaking bagay ito sa Panginoon kasi gumagawa tayo ng tatak. Kung ang diablo merong tatak, tayo naman mga Kristiyano meron tayong tatak. And we are here with the Holy Spirit. Kung wala yung Banal Espiritu, wala kayo dito. Hindi nyo kayang makipagharap sa Panginoon because we are facing now God. God is here. Jesus Christ is here and the Holy Spirit nandito siya kasama natin. Sabi sa Bible, 2 o 3 higit pa na magkakasama, nandito siya sa ating kalagitnaan. Amen? So, we live for a purpose. Nandito tayo sa isang purpose ng Diyos ay merong purpose sa ating mga buhay. Now, bago tayo mag-umpisa, bago tayo akyat doon sa taligra, so narito tayo upang ipaalam sa lahat ng tao, sa lahat ng dadaan, sa lahat ng narito, na si Jesus ay buhay. Si Jesus ay buhay. Amen? Amen. Si Jesus ay buhay. Hallelujah. Welcome, Brad. You can join us here. Okay. So, let us pray. Father God in heaven, Lord, in the name of Jesus, we pray. Yes, Lord. That, Lord Jesus, you are alive here. You bring us here, Lord God, in a purpose. You bring us everyone here in a purpose. And that's why, Lord God, we want to serve you. We want to sing praises to you, Lord, with this family, Lord God, together with the people surround us, that they will hear the gospel of good news. That if they will hear the gospel of good news, Lord God, they will become Christians, Lord God, like us, Lord, that follow you, follow whatever you want us to do. Panginoon, salamat sa anointing na binigay mo sa mga kabataan ito. They are the next generation, Lord God, to serve you, to follow what you are going to do, what your plan on us, Lord God. Kasama ng mga matatanda, itong mga kabataan ito, Panginoon, sila ng sunod na henerasyon na magpapatuloy ng aming mga gawain, Lord. And of course, Lord, pinag-pray namin sa sa hapong ito, sa iyong presensya, Ama, lahat ng mga manggagawa to come out, to get out to their comfortable zone, to their comfort, Lord God, upang ipahayag sa buong mundo na ikaw ay malapit ng bumalik, Panginoon. Yes. And that is the truth, Lord God. Yes. And every knee shall bow and every tongue shall confess that you are God, that you are Jesus Christ, the Lord and Savior. Hallelujah. In the name of Jesus, nandito ka, Panginoon, sa aming kalagitnaan. We believe in your power and your mercy, in your miracles. You still do miracles, Lord God. You still do things that is big things, Lord. Ikaw ay ang dating Diyos at ngayon, ikaw pa rin yun. Hindi nagbabago, Panginoon. Ikaw ang gumagawa nun ng himala, nagpapalakad ng mga pilay, nagpapasalita ng mga taong ayaw makapagsalita, mga taong may puno ng takot sa kanilang puso. Ikaw ang nagbibigay ng courage. Ikaw ang nagbibigay ng lakas sa aming mga ugat, sa aming mga tuhod, sa aming mga kalamnan. Lahat ng parte ng aming katawan ay sa iyo, Panginoon. Because this life, this flesh is your kingdom, Lord God. Ito yung church, Panginoon, na binubuo mo at nais mong maging banal, Panginoon. At nais mong may bahagi namin sa mga tao ang iyong mga salita. Ama, salamat. And we ask your protection, Lord God, today, sa hapong ito, Panginoon. Sa lahat ng mga makarinig. Anoint them. Sa lahat ng may mga tainga, Lord. Let them listen your word. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Everybody say amen. Amen. Hallelujah. Praise God. So, hindi natin patagalin pa kasi akyat tayo ng taligra. Lord has a purpose. Jesus has a purpose why He died on the cross. And He has a purpose. Hindi upang tayong lahat ay yumaman sa mundong ito. Maybe, ang iba, they serve God because they want all blessings. They want their lives to be more comfortable. But the Lord, Jesus Christ, God sent Jesus Christ for us to be saved. Ang tirahan natin ay hindi dito sa mundong ito, brother, di ba? Ang tirahan natin, kapatid,
ay sa kaharian ng Diyos na paparating. And revealing that kingdom into the earth. The time will come. Revelation chapter 21 to 22. Nandyan yung kaharian ng Diyos, ibababa niya dito sa lupa. How we can come to the kingdom of God? Paano? Ang daming Kristiyano ngayon medyo halos walang direksyon. Why? They don't know who is Jesus is. They don't really know who is Jesus. Kaya minsan kulang sa courage because that time we don't know who really Jesus is. And when the Lord revealed to us in our heart through the Holy Spirit of God, kaya tayo nakikinig sa salita ng Diyos. Kaya yung lahat na makapakinig ng salita ng Diyos, the Lord called them to be saved. Amen. Amen. Because paano sila maliligtas? Naalala ko sabi ni brother, paano maliligtas kung walang nagpapahayag ng salita ng Diyos? Paano magpapahayag kung walang courage through the Holy Spirit of God? And they are ashamed. They are so ashamed, feel ashamed to share the gospel of good news. Ang sabi ng Panginoon, sino man ay kakahiya ako, ay kakahiya ko rin sa kaharian. And that's the message of the Lord. Ngayong hapon na to. Ano man ang nagawa mo sa buhay mo, because we are just saved by the grace. Itong mga taong to, nailigtas lang din tayong lahat because of the grace of God. And even me, almost 3 times, papatayin ako ng diablo, papatayin ako ng kaaway, ng sakit, karamdaman, ng galing sa kasalanan. But the Lord saved me. And that's why I stand here, we stand for a purpose because the Lord has a plan for us and the Lord made us some miracles. Amen? Imagine, 1 hour ka pong nasa hospital na wala kang oxygen, na ikaw ay naghingalo. 50-50 ka sa emergency room without oxygen. Hindi ka abutan ng isang minuto, kapatid. Wala na yung buhay na hiram sa Diyos. But Jesus gave us life. Amen. He came down to earth to give us life, not to become dead, not to become terminated in this world, because this world, even though Satan is so powerful now, by this time, Satan is powerful, but don't forget that Jesus Christ is more powerful because God gave him the throne to dominion kingdom here on earth as it is in heaven. So huwag natin kalimutan na mas powerful si Jesus Christ. He is more powerful than everything, than problems, than financial problems, than family problems, than problems of money, problems of health, because Jesus Christ before is still Jesus Christ today and tomorrow and forever. He is the same. He is the same. So that's why we have this courage because of the Holy Spirit. At hindi tayo nagmamayabang sa ilan. We're not here to bring the religion. We're not here to bring the church. But we are here to build the church of God. Not the religion, but the relationship to the Lord. I know you feel it right now. I know you feel it. Alam ko nararamdaman niyo. Ibuhos niyo yan. Keep on praying. That every people in this town will be saved. They will kneel down, they will bow down to the presence of God. Hallelujah. And I will give you this before we climb to Taligra. I will give you this message of the Lord. And this is the revelation of the Lord for me last night. And I asked the Lord, Lord, give me some revelation, Lord God, because we don't know how to teach, we don't know how to preach. But Lord, I know that you will save a lot of people in Seroma. We are not here to become popular, we are not here to become famous, but Lord, people will see us as they see you, as your image to us. Ikaw, Lord, ang maitaas sa aming buhay, hindi ang aming mga sarili. Although we take some videos for upload in YouTube, but we use this one to encourage all Christians around all over the Philippines, all over the world, to let that Jesus Christ is coming soon, and we need to go out because we are coming out of time. We're running out of time. And Matthew, if you have your Bible, in Matthew chapter 1, verse 18 to 19, this is when the time that the Holy Spirit mold Jesus Christ as God. Ang maraming tao ngayon naniniwala na si Jesus ay hindi Diyos.
Si Jesus ay isang tao lang. No. Pakinggan natin yung salita ng Diyos. How Jesus become our Savior and how Jesus become our Lord, Jesus Christ, the King of Kings. He is the second person of God. Hallelujah. Say amen if you agree what I'm talking to. If you feel the Holy Spirit, say amen. Maggalak tayo sa Panginoon. Ganito ang pagkapanganak kay Jesucristo. Hello. It is very clear here. Ganito ang pagkapanganak kay Jesucristo. Si Maria na kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng pagkakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria po ay natagpo ang nagdadalang tao. Many Christians today, this is not new. Maraming Kristiyano ngayon nauna na yung sakramento ng laman kaysa kasal. So I am not accepted by this one because I experienced already this one. And that's why the Lord wants you to tell this story about me and about you, because I was once lost in this world. Yung una naming anak ay pinanganak namin, hindi pa kami kasal. But the Lord God has a full of mercy, the great mercy and the great power coming from the Lord. Kaya tayo iniligtas. Kaya sabi ko, Lord, hindi ko sasayangin ang oras sapagkat ako ay naligtas lang din ng biyaya. At ang lahat na makapakinig sa iyo, sabi ng Lord, repent. Ang paraan upang lumapit sa Panginoon is to repent. Because God is holy. And we are become holy because of Jesus Christ. So siya lang yung daan. No other way through heaven but through the Lord Jesus Christ. So ito yung salita niya. Maliwanag ang sinabi dito. Nung nagdadalang tao si Maria, ito ay sa magitan ng Espiritu Santo. Amen? So si Jesus po hindi tao. Hindi siya tao, by the way. Nagkatawang tao siya 100%, but He is 100% God. Amen? Amen. Because He is molded by the Holy Spirit, not by the flesh, not by the unite of as the man and a woman, or the husband and wife unite for love. Not Jesus Christ molded by the Holy Spirit, not by the flesh. Although si Jesus Christ ay nasa womb ni Maria, nung ipinagbubuntis siya ni Maria, meron siyang dugo at meron siyang laman na nanggagaling kay Maria, but ang kanyang espiritu ay hindi espiritu ng tao, hindi espiritu ng alak, hindi espiritu ng kahalayan, kundi espiritu na banal na nanggaling sa Diyos. Amen? Hallelujah. Let us give clap to the Lord. Hallelujah. Now, for those who hear this gospel, hindi ako nahihiya, kilala ko rito. Dati akong manginginom, dati akong sugarol, dati akong paratong-its, dati akong nasa Kalayawan, naumagahan ako dyan sa kung saan sa mga kanto na nagiinom. Although kilala nila akong tagapagturo, but now, I surrender my life to Jesus. Ang sabi ko, Lord, I will not waste time anymore. Because every minute, kapatid, mahalaga para sa Panginoon. Yes. Mahalaga para sa Panginoon. Every single soul, mahalaga para sa Panginoon. Even though may bibili dito, even though may mag-order o ano, you can share the good news. How? You don't have to say, sister, o ganito, ganyan. But by the way you act, the way you smile to them, the way you treat it to them, sa mamaraan ng pagtrato mo sa mga tao, you spread the love, the gospel of peace and love. That is Jesus Christ. Maraming Kristiyano hindi kilala na tunay si Jesus. Ang iba nakikipag-away, nakikipagsagutan, nakikipagdebate about Bible, but we are not here to fight, we are not here for war, but we are here to share the love of God. Amen? Amen. Because napakahalaga, kapatid, ng dugo ni Jesucristo na ibinahubay niya sa krus ng Kalbaryo. That blood who shed on the cross is so powerful that even the chain of sin ay kaya niyang wasakin. Anyway. So that is the message of God. Na ang daming naniniwala na si Jesus ay tao, but He is not human. He is 100% God and 100% man. Because He has a flesh. Namatay din siya. Naramdaman yung naramdaman mo, kapatid. Nung nasaktan ka, nang iniwan ka ng girlfriend mo, nung nasaktan ka, nung hiniwalayan ka, nung nasaktan ka, nang inaway ka ng asawa mo, nung sinaktan ka, nung sinuntok ka ng kaaway mo, naramdaman ni Jesus Christ yan lahat sapagkat siya ay flesh. So that's it. So we end this with a song. Once again, we have to
sing this song, the last song, before we climb up to the Ano daw pong Hallelujah. starter. Saan po ito? So let us feel the presence of the Lord when we're singing this song. The Lord has a purpose in your life. This is the purpose of God in your life. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ikaw laging tapat. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaway ay magpawalang hanggan. One more time, kay buti-buti mo. Kay Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa lahat ng oras, sa bawat araw, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. yes, Lord. Ang iyong kaaway magpawalang hanggan. Pinupuri, Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. pinupuri once again. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos. Madalas tayo. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Lord God, Father, we pray in the name of Jesus na ang pamilyang ito, Panginoon, na aming natuluyan, and even though all people that hear the gospel, lahat na nakapakinig ng salita, Panginoon, i-bless mo silang lahat. Ilayo mo sila, Panginoon, sa COVID-19 na kasinungalingan ng kaaway. Ilayo mo sila sa sakit karamdaman, O Lord. Bigyan mo sila ng pagkauhaw sa iyo, Panginoon. Basahin ang iyong mga salita at hindi sila matakot na lumapit sa iyo, Panginoon. Because you are the only way sa lahat ng mga problema na narito sa mundo habang kami naghihintay sa iyo. Pagpalain mo ang mga tao na narito na nakapakinig ng iyong salita, lalo na itong mag-asawang ito at sa lahat na nakikinig. You know their heart, Lord. You know who they are. Ikaw nakakaalam sa kanila kung sino sila nakikinig sa iyo, Panginoon. Bless them, Lord. Buhawin mo sila ng salita. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Before sis, di na po kami